Sa video na to, papakita ko lang yung mga basics na STAAD.Pro. Open muna natin. Then, make sure na naka-check to. New project. Dito yung location. Gusto natin, save yung file. File name. For example, sample1. Then, most of the time, space yung pinipili. Sa units, metric tayo. So, meter, kilonewton. Next, dito, piliin natin ang Open Structure Wizard. Okay. Finish. So, dito, may mga presets na kung gusto mong i-input this kind of truss or this kind, or meron din naman frame models, surface or plate models, solid models, composite models. Pwede din mag-import ng CAD. Pwede din naman na kung hindi mo gusto, i-X lang natin. And to start, for example, gagawa tayo ng truss. So, punta tayo sa geometry. Dito, merong plane na naka-elevation to. So, pwede natin tong ibahin or i-edit. Kung gusto mong mag-start ng naka-floor plan or mas madali na naka-elevation, pwede na to. So, i-edit natin. For example, yung warehouse ko is 12 meters, yung width niya. So, i-adjust natin to. Gawin natin 12. Then, sa height, okay na yan. Palagay natin 7 yung height. So, okay. So, ngayon, nakita nyo yung plus na yan. Ibig sabihin, diyan ako maglalagay ng beam. Example, meron tayong 5 meter height. Then, for example, ganito yung design ng warehouse natin. Diba, meron pa din siyang nakaganan. Escape lang para mawala. So, halimbawa, yan yung initial structure. So, next, tayo sa geometry. Then, nakita natin, ito yung mga node or dyan tayo pwede magduktong, diba, ng beams. This is the add beams. So, lagay natin, for example, ganyan. So, maglalagay tayo ng beam mula dito, papunta dito. So, kailangan mag-intersect siya dito. Para magawa yun, geometry. Then, add beam by perpendicular intersection. Dito natin yung node. Then, papunta dito sa beam na to. There. Yung arrow keys, yun yung pang-move lang. So, yan yung itsura niya. Gagawa tayo ng partition dito. Lalagyan pa natin ng nodes to. Pimitin lang yung insert node. Click natin to. For example, gusto natin siyang mahati sa 3. Kung 3 yung gusto nating hati, minus 1 lang. So, 2 yung end, then add endpoints. So, okay. Then, ito namang isa. 2 na rin. Add endpoints. Okay. Then, ito, i-connect. Ito yung isang way na hindi ko alam kung madali to. Pero, ganito. Pindutin lang to. Then, pindutin natin to. Tapos, translational repeat. Itong translational repeat, sobrang daming gamit niya. Gagawin lang natin, kailangan mas mataas dito. 2 meters, for example. Then, link steps. So, ibig sabihin nun, ang mangyayari kasi, magdodoble itong node na to. Tapos, ang distance niya is 2 meter. Yun yun. Then, isang beses lang. Yung link step, ibig sabihin nun, kakaroon ng beam in between those 2 nodes. Then, palagi natin titingnan, diba, gusto natin magkaroon ng member vertically. Tingnan natin dito, Y yung ganun. So, pipindutin natin Y. And since pataas siya, kaya positive 2. So, okay. Kesa isa-isahin natin na ganun yung gawin dito sa iba pang point. So, pwede. Ito, naka-node cursor tayo. So, pindutin natin to. Beams cursor. Para mapindut natin itong member na to. Then, translational repeat. Bago pala yun, tingnan muna natin kung ano yung length nito. So, 2. Again, click natin to, then translational repeat. The number of steps, ilan yun? 1, 2, 3. So, 3. Then, yung unang step natin is 2. Pangalawa, 4. Kasi
i-skip natin tong part na to. So, 4. Then, 2. X siya. Dito, pagtingin natin, X yung papunta dito. So, okay. X yung nakapindot. Then, okay. Yan, delete na lang natin yung excess. Hold control. Then, delete. Okay. Yes. Yung arrow keys lang para ma-move. So, tas ito, para makita yung whole structure. And ito, yung sa 3D or isometric view. So, mag-add tayo ng beam. For example, ganito yun. For example, ganyan siya. Then, ngayon, save. Okay. Bago natin i-duplicate or i-replicate to, so mag-assign muna tayo ng mga properties. So, para sa support, ito tayong general, then support, then create. For example, pinned support. So, add. Then, highlight to. Click lang yun. Then, click natin to at control, ito. And then, assign. Yes. Then, properties. Punta naman tayo sa properties. Dito, yung section database. Dito yung mga kind of materials. So, di pa ako maalam dito sa part na to. Di ko alam kung ano yung tamang design ng material. So, pili na lang tayo ng kahit ano dito. For example, W shape or yung parang I-beam ata to. So, let's choose 14 by 109. Malaki na yata yan, hindi ko sure. So, add lang. Then, angle. Hindi ko rin alam to. Pili na lang tayo. For example, this one. Add. Close. Before mag-assign ng properties, pwede tayong maggawa ng groups. Lalo na kung complicated na yung structure mo or marami na sila. So, for example, ito, those are columns. So, ito lang tayo sa tools and then create new group. Then, group name, columns, and type, it's beam, then okay, associate. Naka-highlight na yun, yung dalawa. Then, naka-click na dun sa columns. So, associate. Create pa tayo, isa pa, truss, type, beam, then, okay. Then, nakaselect siya. Ngayon, mag-select tayo ng beams. For example, ito yung mga yun. Ayan, so, associate. Then, create, support na lang, itawag natin. Hindi ko alam eh. Type, beam, okay. Then, nakaselect ulit siya. So, select. Pindot muna sa labas para mawala yung select nung group na yun. Then, select natin ito. Associate. Okay na. May group na to. Then, balik tayo dun sa sa general. Then, property. Mag-add lang ako ng iba pang type. Okay, so, for example, ito ay para sa column. Pwedeng iselect to. Pwede ding punta tayo sa select. Then, by group name, select natin columns. Assign. Yes. Then, next naman, punta tayo dito sa angle. Select natin yung truss. Then, para ma-unselect yung columns, click lang ulit. So, truss, then, assign. Yes. The third one, unselect natin yung truss, then, select natin to, assign. Yes. And so, okay na. After that,
So, punta tayo sa side view niya, geometry. Select natin ito. Then, translation will repeat. For example, ang length ng warehouse ay 20 meters. And 5 meters yung pagitan ng bawat ganito. So, 5, okay na to. Then, number of steps. Kung 20 meters, apat yung create. Pag tinignan natin dito, di ba gusto natin mapunta dito sa side na to? So, that's Z. Select natin yung Z. Since pwede naman papunta dito or papunta dito sa kanan, at nasa ano lang yun, kung positive 5 or negative 5 yung lalagay. Let's see, gawin natin negative 5 for example. Then, okay. There. Then, tingnan natin yung whole structure. Add beam. So, kung gusto natin i-shortcut, then ikabit dito agad, mangyayari, isang buong beam lang siya. Hindi siya magka-cut. Pwede naman, so, gawin natin para hindi isa-isa. Then, yan, makikita nyo isang buo, diba? So, para makat siya, click lang natin to. Then, geometry, intersect, selected members, intersect. Then, okay. Then, yan. Hati-hati na siya. Dito naman, for example, gawin naman natin escape, translation. So, meron tayong 1, 2, 3. Number of steps, 3. And 5. Then, tingnan natin dito. That's yung pag ganito, it's Z-axis. So, Z. Okay. So, yan. Dito naman sa taas, copy natin. Control C. Then, Control V. So, lalabas to. So, gusto natin kasi mapunta siya dito sa taas. This is 6 meters along the x-axis. Then, from going to negative siya. So, negative 6. Then, yung height naman, from this level, pupunta siya sa taas. This is 2 meters. So, 2. Then, okay. Here, okay. Wala pang, yan, okay na. So, wala pa silang properties. Select, then, beams parallel to Z, or, select, by missing attributes, missing property. Yan. So, kasi sila yung wala pang properties, which is ito. Okay. Dapat pala sinelect ko muna to. So, again, select. Then, assign. Yes. Okay. Tayong geometry. Then, tingnan natin. So, yan yung magiging itsura niya. Yan, mas makapal yung columns. Okay, so mag-add tayo ng bracings. Yan. Then, ano ulit tayo? General property. Section database. For example, yung bracings ay pipe. So, let's choose pipe S20. Hindi ko rin alam yan. Namimili lang. So, select natin. Then, select. Dito, hindi natin magagamit yung parallel. Kasi, slanted na yung mga bracings eh. By missing attributes. Missing property. Then, assign. Yes. So, yan. Balik tayo sa geometry. Then, tignan natin. So, yan na yung magiging itsura niya. Hindi ko alam kung tama yan. Yun lang. Basics lang. Thank you.